herbal para sa ubo for the cook. Lemon, mag-ready ako. Ginger, loya, and sibuyas, onion. Yan, gagawa na din ako ng herbal para sa ubo. Umpisa na natin. Tara. Ayan na nga. Niready ko na. So, lalagyan na natin ng ininit. Lemon. Ginger. Onion. Ayan na. Niready ko na. At nilagay ko na sa baso. Ayan natin ininit. Ayan. Okay.